Ito po ang Sapagkat Mahal Kita Pilipinas. Ako po siyempre ang nagbabalik, Deo de Guzman, sa ngalan po ni Radyoman Grace Mariano. Nasa kabilang linya po natin mga kasama si Don Lino Celia. Don Lino, magandang araw po. Magandang gabi rito sa Estados Unidos ng Amerika, buhat sa WRMN Radio Pinoy, New York, kaibigang Deo de Guzman, at binabati natin si Grace Mariano at sa lahat ng crew, kila Richard, kila Aaron, lahat yan sa DZXL, RMN News Manila, at sa buong Radio Mindanao Network Philippines, buhat dito sa Radio Mindanao Network USA. Allow me to unahin na muna natin ang announcement. Baka magkalimutan dahil pag rumatsyada na tayong dalawa, Deo de Guzman, matulin pa ito sa stealth bomber ni President Trump ng Amerika. On the serious note, ito na po ang kahuli-hulihan makatapos ang 25 years na paglilingkod ng abanlingkod nyo bilang host ng Sapagkat Mahal Kita Pilipinas tuwing Sabado ng alas 10 dyan sa inyo. Ito po ay magiging linggo na simula ng Abril 15. Next week. Alas 10 ng umaga. Ang Sapagkat Mahal Kita simula ng Abril 15 next week ay mapapakinggan nyo sa tuwi-tuwi na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. At ang kabanglingkod nyo, ang inyong tagapaglingkod, ipagpapatuloy natin ang ating masiglang mga dakdakan pero mga mahalagang balita na nakakaapekto sa iba't ibang panig ng daigdig sa buhay Pinoy, especially rito sa Amerika. Anong say mo, kaibigang Deo de Guzman? Don Lino, yan po ay ang pagpapatuloy ng ating serbisyo publiko kahit po tayo ay maililipat na ng oras. That's right. At inaanyayahan ko po kayong lahat actually na pakinggan yung lahat ang palatuntunan ng DZXL RMN News Manila. Kami rito ho sa Amerika ay nakikinig sa kanila. Naka-broadcast po rito ang kanilang mga magagandang mga oldies music, ang kanilang mga Newsbreak, at yun po ay pumapailan lang sa buong Amerika at sa iba't ibang panig ng daigdig sa pamamagitan ng isang malakas na puwersa na kaalyansa ng WRMN New York, ang Cyberlogic. Kaya pakinggan nyo po at kayo'y malilimang Monday to Monday ho yan. Balit inuulit namin ni Deo de Guzman simula 15. Sa isang linggo na po yan, linggo, Sunday, alas 10 ng umaga, hanggang alas 11. Simula na ng bagong oras ng Sapagkat Mahal Kita Pilipinas, Deo de Guzman. Yes, Don Lino. Ngayon, ang pinaka maiinit dito sa Amerika, on the serious note, number 2, itong ginagawang ewan ko kung tinutukso ng giyera patane ng Amerika ang China, sapagkat nakalagay ngayon dito, ilang oras lang ang nakalilipas, na ang China ay naghahanda ng kanilang militar kung ano pa maririnig nila sa mga sinasabi ng Pangulong Donald Trump ng Amerika. Medyo yata nabibigla ang bansang China kung medyo sila ay manunukso
na dadaanin nila ang medyo hindi pinagkakaunawaan sa pagninegosyo na nais lang na ituwid ni Pangulong Donald Trump sapagkat naiisahan ng Amerika ng billions and billions and billions of dollars sa mga nakaraan na mga taon. Okay. Ngayon, kung yan ay mamasamain ng China at sila ay pumapalag, mukhang hindi ito mauuwi sa maganda. Kaya medyo nararamdaman namin dito na umiinit ang ulo ni Pangulong Donald Trump. Kanina, bago ko sumingkaw, kinumpirma ng White House na pinatawan pa ng panibagong $100 billion. Ulitin natin. Pinatawan pa ang China ng Amerika ng $100 billion na taripa sa lahat ng produktong ipinapasok dito, hindi lang sa metal o steel o bakal o aluminum, kundi sa mga iba pang mga produksyon na ang kanilang mga dumarating dito ay isang katutak sa napakahaba ng panahon. Kaya nataranta ang pulitburo ng komunistang China, kaya sila nagbitaw ng mga pananalita buhat sa kanilang Department of Commerce, kung ano man ang pangalan nun, at medyo nagsalita ang kanilang mga militar. Wala namang sinasabi rito si Donald Trump na militar. Ang inaaway dito ni Donald Trump na Pangulo ng Amerika na magpapadala ng militar sa border ng Amerika at ng Mexico nang mahinto na ang illegal entry ng mga TNT. Walang sinasabi tungkol sa militar na nakatuon sa China. Kaya yun ngayon dito ang maririnig nyo, at yan ay bubugbugin nitong bukas ay Sabado rito sa Amerika, kapagkat una kayo ngayon dyan ng 12 oras, at sa Linggo at sa mga darating na mga araw next week, wala kayong maririnig kung ilalagay ng hindi mga peke ng mga pahayagan at ng radyo at telebisyon at hindi makakomunista ang tunay na mga pangyayari. Hindi inaaway ng Amerika ang China sa larangan ng militar. Subalit hindi sila atrasan at malamang-lamang na kung yan ang gagawin nila, mawala sa mapa less than 24 hours ang China. That is a guarantee. Narito ang pahayag ni Pangulong Donald Trump patungkol sa kanyang hinaing tungkol sa China sa ginagawang pagninegosyo rito sa Amerika. You probably saw that for many years, no president wanted to go against China, and we're going to do it. We had a trade deficit of almost $500 billion last year with China, and it was time that we did something. We can't continue. If they make a car, they sell it here, it's 2.5% tax. If we make a car and try and get it into China, number one, they won't take it. But if they did, it's 25% tax. So they pay 2.5, we pay 25. They don't even want to take it. That doesn't sound so good. We can't be taken advantage of any longer. So we're at a point where we had to do this. Our economy's strong. Our jobs are great. Companies are doing really well, and you have to go after the people that aren't treating you right. And in many respects, I think we're going to have a fantastic relationship long-term with China, but we have to get this straightened out. We have to have some balance. And that goes for other countries, and it goes for other places. If you look at the European Union, it's very solidly against us in terms of trade. It's very unfair. It's almost, we can't even do business. They send their cars over here. They send everything over here. They don't want to take our product. So we can't let that happen. Do we agree with that? We can't let that happen. At kasamang Deo, hindi lang ang China ang binanatan
ni Pangulong Donald Trump ng Amerika, sinikwat din niya at narinig nyo ang European Union. Tapos na niya yung panahon na yan. Sa nagdaang hindi lang sa administrasyong Obama, Bush, Clinton, at nung kung sino-sino pa, hinayaan niya na pinalaki natin ng pinalaki ang mga ekonomiya ng China, ng mga miyembro ng European Union, sa Europa, at ang NATO, ng mga kamiyembro, ang North Atlantic Treaty Organization. Tayo lang anyang bayad ng bayad. Hindi sila nagbabayad. Lagi na lang nauna ang Amerika, particularly ang Germany. Kaya ipinapahayag ko sa inyo rito, sapagkat mahal kita Pilipinas, ang tunay na mga pananalita ni Pangulong Donald Trump, sapagkat usong-usong ngayon dito sa Amerika na nakararating dyan sa inyo sa Asia ang peke ng mga pagbabalita. Kaya mabuti pang sa labi na ng Pangulo ng Amerika nyo marinig ang kanyang mga hinaing at ang kanyang mga sinasabi. Narito ang kanyang pahayag tungkol naman sa North Atlantic Treaty Organization sa samahan ng militar sa pagkukontribusyon ng salapi laban sa Russia. Narito ang kanyang sinasabi tungkol dyan sa mga bansang yan. Many of the countries weren't paying. And even now, Germany is paying 1%, and they're not even paying the full 1%. Germany hooks up a pipeline into Russia where Germany is going to be paying billions of dollars for energy into Russia. And I'm saying, what's going on with that? How come Germany is paying vast amounts of money to Russia when they hook up a pipeline? That's not right. So you look at what's going on. Now, so Germany pays 1%. The United States is paying close to 4%. The United States, as you said, is paying 80% of the cost of NATO. Do you think that's fair? We've been very tough on Russia, frankly. But I will say that if we got along with Russia, that would be a good thing, not a bad thing. It's possible we won't. We're going to find out whether or not we do. But if we could all get along, that would be great. And that includes China, and that includes many other countries. But we'll see what happens. Only time will tell. What Amazon done is not yet. But you take a look at the post office. You take a look at the post office, and the post office is losing billions of dollars, and the taxpayers are paying for that money because it delivers packages for Amazon at a very below cost. And that's not fair to the United States. It's not fair to our taxpayers. And Amazon has the money to pay the fair rate at the post office, which would be much more than they're paying right now. The other thing is a lot of retail businesses all over the country are going out of business, so that's a different problem. And it's a big problem. You have retailers all over the United States that are going out of business. You look at some of these small towns where they had a beautiful Main Street with stores. The stores are all gone. If you look at the cost that we're subsidizing, we're giving a subsidy to Amazon, and we're talking about billions of dollars a year, the real cost. And a report just came out. They said $1.47, I believe, or about that, for every time they deliver a package. The United States government, meaning the post office, loses $1.47. So Amazon is going to have to pay much more money to the post office. There's no doubt about that. Thank you all very much. Thank you. Napansin nyo na isinama ko na rin yung hinaing niya sa napakalaki at higanting Amazon. Ang Amazon ay isang kalakalan dito na halos monopoliyan niya ang online na negosyo. Kapag kayo o-order ng mga produkto, pupunta lang kayo sa computer, i-deliver nila yan sa pamamagitan ng FedEx, sa pamamagitan ng DHL, sa pamamagitan ng US Postal Service, sa pamamagitan ng UPS. Subalit nawawala ng salapi tulad ng ginagawa ng China at ng Germany at ng ibang mga bansa sa Europa. Kaya galit na si Donald Trump. Yan ang tinatawag na imbalance sa pagninegosyo. Okay? Kaya dapat maintindihan ito ng mga Pilipino rito, ng mga naglilingkod
sa mga kalakalan ng Amazon. Kaya isinama ko na. Opo. Okay? Kayo ay tataripahan sa mga produktong ipapasok ng China ngayon sa inyong kalakalan na napakalaki na ng Amazon. The biggest. Katunayan lang, ang inyong Pangulo o Chief Executive Officer na si Bezos ang pinakamayaman na nilalang sa balat ng lupa. Bezos, sapagkat siya ang technically ang may-ari ng Amazon. Ngayon, Deo de Guzman. Yes, Don Lino. May katwiran ba? Bagamat sinasabi ni Pangulong Trump, nagkumanda na ang ating negosyo rito sa Amerika, marami ng made in USA, nagbalikan na rito ang Apple, $300 billion ang nakalaan actually ng may mga down payment na at libo-libo ang ipinapasok na ng mga tao at itong nakaraang mga araw sinabi na ang accumulated na naikarga ni Donald Trump less than 1 year ay mahigit na 3 milyon na mga katao. Kaya ang mga humihingi ng tulong sa welfare at sa tinatawag na unemployment ay halos wala na nakapila. Kaya sila ay nananalig na kung magkakaroon man ng Giyera Patani sa larangan ng negosyo, ang Amerika at ang China at ang Russia at ang Germany na pinakamalalaki ng mga pinanggagalingan ng mga importasyon ng produkto ng Amerika. Wala kaming inaalala rito sapagkat inaasahan ngayon na magpapatuloy ang pagtaas ng tinatawag na gross domestic product o yung total na mga pagninegosyo ng Amerika. Okay? Ngayon, ang tanong ko sa iyo, Deno de Guzman, bakit naman ang China ay biglang nagulat at nataranta at bigla na lang nagpakita ng larawan ng napakaraming mga sundalo sa Reuters na makikita nyo kung ilalagay dyan sa Pilipinas at nakahanda raw sila ng isang major response against the United States. Mabatindi. Ha? David Guzman, ano sa mo ron? Parang ano yan parang kapag yung mga away bata dito, hawakan mo ang ilong minsan aakma O kaya hawakan mo yung nasa ilalim. That's right. Napailing na lang ako kanina. You know kasi pag Biyernes dito ay medyo naghahanda na ako at ngayong mababago na ang ating schedule. Isang linggo, inuulit ko, Abril 15, alas 10 ng umaga, linggo, ang atin ng palatuntunan magmula nung araw na yon. Anyway, sa loob-loob ko lang, ano nasa isip nitong Politburo? Hindi nila binabanggit ang pangalan ni Pangulong Z, kundi nanggaling yon sa Politburo. Yun ang pinakamilitar na nagpapatakbo ng China. Sabi ko, saan manggagaling yung mga sundalo na? Lalangoy sa Pasipiko? Ikukunamin sila ng Amerika. You know? Alam naman yan. Dahil kung talagang kung merong, binanggit ko na ito rito sapagkat mahal kita Pilipinas, kung merong isang bansa na kayang pumalag dito kahit papano ang Russia. Tama. Umatras na yan nung Cold War. Kaya siya naging demokrasya. Subalit ngayon naging diktador. Si Putin. At idadagdag ko sa mga nakikinig na mga mamamahayag sa inyo na sana kayo maging patas. Kung ano yung naririnig nyo sa labi ng Pangulo ng Amerika, yun lang ang inyong i-report. Walang labis, walang kulang. Okay? So maliwanag na maliwanag.
ang mga binabanatan ngayon ng Pangulo ng Amerika, numero 1 ang China sa larangan ng pagninegosyo. Wala siyang sinasabi na gagamit ng militar. Sabi nga ni David de Guzman yan ano yan? Parang maghihipuan ng kung ano ng bata. Hindi gano'n ang Amerika. Away bata. Pero yung mga komunista ron sa Politburo, mga ilang oras lang ang nakalilipas nagparada ng napakaraming mga tawag din na sundalo. Baka mali ang isang plaza at sila raw ay nakahanda na lumaban sa Amerika ng paspasan. Baka mali ang pagkakaintindi, Don Lino. Baka mali ang pagkakaintindi. Ewan ko kung nakakaintindi sila ng Ingles. Hindi nila alam na ito si Trump. Sinasabi nga niya na kung yung ISIS nilusaw niya na hindi matalo-talo ni Obama ng 8 taon. Singit na natin ito, ha? Sapagkat itong ISIS na ito naging issue rin ito rito at sinasabi nga ni Pangulong Donald Trump ng Amerika, wala na yung ISIS na yan at iuwi na natin yung mga sundalo rito sa Amerika para naman makapagpahinga. Narito. And that's very important. As far as Syria is concerned, our primary mission in terms of that was getting rid of ISIS. We've almost completed that task, and we'll be making a decision very quickly in coordination with others in the area as to what we'll do. Saudi Arabia is very interested in our decision. And I said, well, you want us to say maybe you're going to have to pay. But a lot of people, we do a lot of things in this country. We do them for a lot of reasons, but it's very costly for our country, and it helps other countries a hell of a lot more than it helps us. So we're going to be making a decision. We've had a tremendous military success against ISIS, as you know. It's close to 100%, as I just said. And we'll be making a decision as to what we do in the very near future. We'll be consulting also with groups of our people and groups of our allies. I want to get out. I want to bring our troops back home. I want to start rebuilding our nation. We will have, as of 3 months ago, $7 trillion in the Middle East over the last 17 years. We get nothing out of it. Nothing. But $7 trillion over a 17-year period, we have nothing except death and destruction. It's a horrible thing. So it's time. It's time. We were very successful against ISIS. We'll be successful against anybody militarily. But sometimes it's time to come back home. Yan ay salitang Ingles na nawa ay makarating sa Politburo ng China. So, wikang Tagalog, ang sabi ni Trump, kahit na sinong militar dito sa balat ng lupa ay tuturugin ng Amerika. Kaya, yung hindi matalo-talo ni Obama na ISIS, palis 100%. Kaya, uuwi na yung mga sundalo na nasa Syria. Wag sanang tuksuhin ng China ang Amerika. Sapagkat palagay ko kung yun ang mangyayari, ito'y akin lang sariling pananaw, kaibigang Deo de Guzman, hindi na gagamitan ng Amerika ng mga bala yan. Sapagkat aksaya lang yun. Kami na lang ang gagamit ng mga bala na yan sa firing range. Sapagkat napakaraming sundalo ang China. Okay? Gugunawin na lang yan, yung buong continent na yan. Isang tsunami lang yan, tapos lahat yan. Anyway, ang kay Trump, dito sa illegal alien naman, bago tayo mag-commercial, Gila Richard, ay nakukonsumi siya kung bakit itong pasok ng mga illegal alien between Mexico and America hindi matigil hanggang ngayon. So sa mga kapatid, may kuntsabahan. Kaya ang ginawa niya, sinabi niya, inanunsyo niya kahapon na i-deploy niya
ang national defense. Mhm. Kaya ang unang ginamit, ang National Guard. Narito yung pananalita na yan, at hanggang tayo nag-uusap, Deo de Guzman sa Himpapawid, patungo na ngayon doon ang mga sundalo ng Amerika at iyahanay ngayon sa border para hulihin yung mga papasok na yan at ang manghuhuli ang mga armed forces ng Amerika, ang National Guard. Narito ang pahayag niya. Proper security. We're going to be guarding our border with the military. That's a big step. We really haven't done that before, or certainly not very much before. But we will be doing things with Mexico, and they have to do it. Otherwise, I'm not going to do the NAFTA deal. We have immigration laws that are laughed at by everybody, and it's got to be changed. We need the wall, we need the protection, and we have to change our immigration laws at the border and elsewhere. But we're prepared at our border. We cannot have people flowing into our country illegally, disappearing, and by the way, never showing up to court. So the court case will be set for 2 years or 3 years, if you can believe this, and they never show up. For the most part, very rarely do they show up. Plus, if you notice, they're trying to hire thousands of judges. So every person that walks across, and they're taught to say the right thing, they walk across, and then they go, and they're supposed to go to court. It's a ridiculous court system. We have to change our policies fast. Just like we have to change on sanctuary cities. If you look at what's happening in California, so a lot of things are changing. Because frankly, I said, you really have to do it. We're going to have a relationship on NAFTA. We're going to have to include security in NAFTA. And that's the way it is. So it looks like it's been broken up. So that'll be good. Okay, thank you all very much. God bless. Yung sinasabi na NAFTA yun ang North Atlantic Free Trade Agreement naman. Yun sa Canada at saka sa Mexico na nakikinabang ng billions and billions of dollars yung dalawang bansa na yan. Subalit yan ang mga dinadaanan ng mga illegal alien dito. Kaya sinasabi ni Trump, sa wikang Tagalog, winawalang hiya, pardon my friends, ng mga ito ang Amerika. Kaya hindi na tayo makakapayag nito. Mahabang panahon nilang ginawa yan, kaya umabot ng 14 milyon ang mga illegal aliens dito na kumukolekta ng mga welfare, ng mga food stamps, at ng samot-saring mga benepisyo, including medical benefits. Baliho yun. Ang Amerika ay may kota na 1 milyon kada taon na nagpapasok dito ng mga legal na mga immigrant. Ang Amerika ang pinakamalaki na nagpapapasok ng mga legal na immigrant dito sa Amerika. Kaya walang masasabing ibang bansa. Ang ikinabubwisit na ngayon dito sa Amerika ng mga Amerikano, kami ng mga mamamayan, na mga nagbabayad ng buwes, yung pasok ng mga illegal aliens at sinasamahan pa ng napakaraming opioid na mga dealers, mga drug dealers, kumbaga dyan sa inyo sa Pilipinas. Yun ang hindi na makapapayag si Trump, kaya idineklara niya na yan ay national security threat. Kaya gagamitan ko yan ng militar. At narinig niyo sinabi ni Pangulong Donald Trump, this is the first time that we use military against illegal aliens. Sipin mo yan, Deo de Guzman, sa palagay mo ba may katwiran doon ang Pangulo ng Amerika na gamitin ng militar na bantayan ang buong soberenya ng Amerika laban sa mga pumapasok dito ng mga illegal drug couriers at ng mga illegal aliens na kumukolekta ng salapi ng mga hindi naman mga naghahanap buhay dito ang karamihan, kundi nagpapatambay-tambay, mga gangsters, mga kung ano-ano, kaibigang Deo de Guzman. What say you? Ton Lino, it is one of his main mandate
na gawin yan. Protektahan ang sovereignty, protektahan ang mga Amerikano at ang kapakanan ng bawat Amerikano. At yan din po ay talagang dapat na ginagawa ng presidente, hindi lang ng Amerika, kundi lahat po ng mga leaders ng iba't ibang mga bansa ay dapat pinoprotektahan nila ang kanilang mga bansa. At tama po ang ginagawa nitong si President Donald Trump na gamitin kung ano po ang mga dapat na gamitin para lang po magawa yung kanyang mandato. At karagdagan doon sa sinasabi ni kaibigang Deo de Guzman, narito pa yung isang pahabol na pananalita ni Donald Trump. Bago ko paririnig sa inyo ang mismong in charge na babaeng napakatapang, napakaganda pa naman, na si Kirstjen Nielsen ng Department of Homeland Security ng Amerika, na siya ang nakatutok. Siya ngayon ang nasa likuran ng mga military ng mga Amerikano na ikinakalat ngayon sa mga borders ng Amerika. Narito muna yung mga hinaing ni Donald Trump tungkol dyan sa mga illegal aliens na yan. So we have a country where if they step 1 foot, not 2 feet, if 1 foot hits our country, we have to take those people, gently register them, and then release them. Okay? We're going to release them essentially in a short period of time. So we release them. And then they're supposed to come back for a court case. We hire more judges. We're trying to hire thousands of judges. No other country in the world does it. We hire judges so that these people will come back. Now, they're on the land. We release them. They go someplace into our country. They're supposed to come back within 2 or 3 years for a court case. But nobody ever comes back. It's bad enough to say, come back in 3 years, but nobody comes back anyway. This is our country. If you have a baby on our land, congratulations. That baby is a United States citizen. We're the only one. And believe it or not, if you look in California and you see what's happening, it's an incredible phenomenon because sanctuary cities, it's the worst. It's basically a city to protect a lot of people that are bad people, and many of them scattered. And it was pretty much a failure. I mean, to me, that's obstruction of justice. And something should happen there. And it hasn't, and I don't know why it hasn't, but something should happen there. So we're toughening up at the border. We'll be, I think, in great shape I think over the next 12 months we'll have a lot of things happening. But we cannot let people enter our country. We have no idea who they are, what they do, where they came from. We have no idea what their records are. We don't know if they're murderers, if they're killers, if they're MS-13. We're throwing them out by the hundreds. Binanggit ni Pangulong Donald Trump na napakaraming Pinoy doon sa bahagi ng California na ngayon ay nag-aalsa ang iba ng mga syudad, naliliwanagan na nila ang nasa isip ni Donald Trump. Kasi ginawang sanktuaryo ng ungas na gobernador ng California, itong si Brown, taguan ng mga kriminal. At kapag huhulihin, hindi nila isusumbong sa FBI, sa enforcement agency ng immigration. Kaya sabi ni Trump, ano ginagawa nila sa California? Ano yung gagawin nilang Banana Republic? Kaya nag-aalsa ngayon, sinimulan sa Orange County, malapit sa Los Angeles, California, at ngayon sumunod ng San Diego. Sinabi na kawalang hiyanaan niya yung ginagawa ng gobernador natin na yato. Kriminal, mga illegal alien, pinuproteksyonan niya, mas pinuproteksyonan niya ang mga illegal na ito ng mga kriminal kesa sa mga mamamayan ng Amerika. This will stop. Kaya ngayon, sila ngayon na nagpapandali ngayon doon, sapagkat sinabi at narinig nyo ang sabi ni Trump, sa loob ng 12 buwan, may mangyayari sa California kapag hindi nila tinigilan niyang sanctuaryo na yan, na itinatago nila ang mga nagpapasok dyan ng droga,
at ng mga illegal alien at bumoboto kapag eleksyon at ang mga ibinoboto, mga Democrats. I'm saying it on the record. Okay? Kaya nawalan na kami ng galang dito sa East Coast sa karamihan ng nandoon sa California, with few exceptions ng aming mga kaibigan, kamag-anakan na alam namin ng mga matitino. Kaibigan Deo de Guzman. Ano masasabi mo ron? Sapagkat kasama ron sa mga gang, mga sigi-sigi, mga okso, mga Pinoy. Sa halip na maghanap buhay, naka-standby. Nanggugulo pa. Doon. Ay, Sus Mariosep, gumagana ng mahigit $1,000 kada buwan eh. Meron pang food stamps eh. Anong kawalangyaan yun? Excuse my French. Nasaan ang dignidad nila? At anong dignidad ang ibinibigay nila sa kapilipinuhan? Samantalang sa pangkalahatan, dito sa Amerika, ang pinakamalaki na gumagana ng sweldo kung ikukumpara mo sa ibang mga Asyano, ang numero 1 ang mga Pinoy kasamang Deo de Guzman. What say you? Alam mo, Don Lino, dahil nga, alam mo, maraming mga Pilipino nandiyan sa Estados Unidos at hindi naman talaga natin maiiwasan na meron talagang mga tawagin na natin bulok na mansanas na sana naman ay hindi nakakahawa o hindi nahahawa ang iba. Pero hindi po maiiwasan yan eh. At hindi lang po mga Pilipino yan, maging ibang mga nasyon na nandiyan sa Amerika, diyan sa Estados Unidos. Oo, pero sa California, sa Los Angeles, karamihan Pinoy. Yun nga, Don Lino eh. Baka nga yung iba doon, leaders pa ng mga gang eh. Alam mo, sinasabi ng mga ibang kaibigan naming mga nasa kapulisan doon. At sinasabi, let them kill each other. Kaya mo magpatayan muna sila bago tayo darating. Para konti na lang yung trabaho nila. Dahil kapag hinuli nila, hindi naman ibibigay ng kanilang mayor sapagkat sanktuaryo nga ang kanilang syudad. Delikado ang pupunta ng California. Madali ka ron, excuse me ka na lang. Katulad dun sa nangyari kay Kate na nabaril ng illegal alien. Ang ginawa ng jury, sinabi aksidente lang daw. Naku, nagsiklab ang buong Amerika. Kaya nagkaroon ng federal na batas, Kate Law. K-A-T-E apostrophe S, Kate's Law, na kapag nakabaril o nakapatay ang isang illegal alien dito sa Amerika, diretso sa kulungan federal, hindi sa state. At ewan ko kung anong gagawin nila dun sa mga klase ng mga uri ng mga punyemas na yan, excuse my friends. Talagang mahigpit ang pinaiiral na ngayon dito at tinototoo ni Trump kung ano ang kanyang ipinangako sa buong kampanya niya, yun ang kanyang pinaninindigan. Kaya inirerespeto namin siya, maliban na lang sa CNN, sa MSNBC, sa CBS, okay, Channel 7, binabaluktot lahat ang mga sinasabi ni Donald Trump na Pangulo ng Amerika. O hindi nila ibinabalita yung mga magagandang nangyayari dito na tanggapan ng mga bonuses ang mga empleyado, mga tax cuts. Jesus Mariosep, wala kaming naririnig sa mga networks na yan. Panay na yung mga hinuli si ganon at may karapatan si ganon. Yun naman. Si Melania Trump hindi marunong umingles. Hindi marunong umingles. Linguistic yun. Lingwahe ang alam nun. Oo, ang dami yung fluent pa. She is very smart. Isang tarantado at animal na isang, excuse my friend, sa mga nakikinig, is the son of a bitch. The Channel 7 sa ABC. You're a bitch.
Dahil maraming Pilipino na nagtatrabaho sa ABC. I'm telling you right now, and I'm going on the record, you bitch. Si Kimmel, Kimmel, isang komedyante sa late night. Jimmy. Gabi. Jimmy Kimmel. Kimmel. You're a god-dogged son of a bitch. When was the last time you had sex with your mother, you fanggul? In national television, you will ask children to suck your dick. Excuse my friends? And that's on the record. Mga bata ng mga babae, i-interviewin mo, nakatigas yung iyong, kung ano doon sa iyong ilalim ng pantalon, at pahahawakan mo yung iyong are, at ilalagay mo sa iyong show, you're a son of a bitch. Tapos mangangaral ka na ikaw ay kasama ng mga artista sa Hollywood na nagtatanggol sa mga kababaihan. You bitch, you panggol son of a bitch. Your name is Jimmy Kimmel. Come on, talk to your lawyer and sue me. You fuck. Tarantado ka. Kayong mga Pilipino nagtatrabaho sa ABC dyan sa New York, para tingin nyo sa California ang mga sinasabi ng tinig na ito. I don't give a shit. I've been in many U.S. federal cases. I'm challenging that bitch. And this is on the record. My name is Lino Oselye. You bitch. And I'm doing this because you disrespected the First Lady of America. You have called names, all sorts of names against the First Lady of America, who is talented, who is mildly known by people as a quiet First Lady. Bakit mo binabastos? Why are you doing this to the First Lady of America? Why? Somebody has to speak up. And I'm one of them. Now, if you're capable of having a child, a minor, on your television show during your early years, na ini-expose kita ngayon, nung nag-i-interview ka ng isa kang patay gutom, you are a god-dogged small-time reporter, bago ka naging anchor, you have children asking them to touch your penis. I can use the word penis because it's a fair usage, because there is an issue being spoken on international broadcast. His name is Jimmy Kimmel. And God dog it, Oscar Award, you made the son of a bitch the host? What kind of morality do you have in Hollywood, you son of a bitches? And that's only the tip of the iceberg. Hindi kita titigilan dito. Sabihin mo, Deo de Guzman, kung may kakilala ka ng mga nagbabakasyon, nagbabalik bayan dyan, na naghahanap buhay dyan sa pinagtatrabahuhan ni Kimmel. Channel 7. Malapit sila dito sa New York. There's a guy there, independently operating WRMN. Is calling your late anchor man every day. He's there every day. By the way, his rating is below the earth. Kaya siguro siya ganon. Pero for him to attack the First Lady of the United States is way, way below the belt. And that Lino Seligamo is calling him a son of a bitch, a fanggul. And I'm calling him because I suspect that he is a pervert who probably have sex with his own mother. Have you? That's a question.
That's not a statement. I'm asking you, you filthy-minded Jimmy Kimmel. Alam ko marami naghahanap buhay ng mga Pilipino riyan. Makakarating yan, Deo de Guzman, at siguro, unless may comment ka, maghanap buhay tayo kasama ang Deo de Guzman. Sige po, Don Lino, tayo po muna ay magbibigay ng kaunting paalala. Ito po si Carlo Nograles. Sabi nila, libre ang mangarap. Pero bakit tayo titigil sa pangarap lang? Ngayong libre na ang college education. Visit carlonograles.ph at i-like ang Carlo Nograles Facebook page for more information and updates. Ito po si Carlo Nograles. Sabi nila, libre ang mangarap. Pero bakit tayo titigil sa pangarap lang? Ngayong libre na ang college education. Visit carlonograles.ph at i-like ang Carlo Nograles Facebook page for more information and updates. Ang bawat tao'y dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos at ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. Mga taga-Roma, Kabanata 13, Talata 1. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Darlene Masula po, 34 years old. Nasakit po yung aking tiyan. Doon sa ultrasound, nakita po na may bukol daw po ang aking ovary. Bumili pa ako ng gamot pero wala naman pong visa. Meron niya pong Santon Plus na pwede sa mga bukol-bukol. Kaya bumili po ako at uminom po ako. Ngayon, nawala po yung sakit ko. Nawala din po yung bukol ko at hanggang ngayon, may inom po ako ng Santon Plus. Kayo rin, mag-Santon Plus Herbal Capsule na mabibili sa mga butika. DZXL 558 RMN Manila Extra Large sa serbisyo publiko. Sapagkat mahal kita. Mahal kita. Nagbabalik po ang Sapagkat Mahal Kita Pilipinas. Sakalan po ulit ni Radyoman Grace Mariano. Ako po si Deo de Guzman. Nasa kabilang linya pa rin po natin mula sa Estados Unidos, Don Lino Celye. Don Lino. Maraming salamat Deo de Guzman at patuloy ang paalala namin sa inyo. Ito na ang kahuli-hulihang Sabado ng abang lingkod nyo ng Sapagkat Mahal Kita Pilipinas ng alas 10. Ito po ay magsisimula na ng 15 ng Abril. Next week ng Linggo, April 15. Kaya inaanyayahan po namin kayo nila Grace, nila Deo at ng buong pwersa ng RMN Philippines, DCXL in particular, na makinig kayo sa Sapagkat Mahal Kita Pilipinas, Linggo, alas 10, simula ng 15 ng Abril. Narito yung binabanggit ko na sumigunda at
nagbigay din ng kanyang pahayag ang pinuno o Secretary ng Homeland Security ng Amerika sa mga hinaing ng Pangulong Donald Trump sa mga nagpapasok dito ng mga illegal drugs, opioid at ng mga kriminal na mga illegal. Narito ang Secretary Kirsten Nielsen. This prevents us from timely helping those who really do need asylum. When we have to deal with the fraud and the backlogs, we are unable to help those truly in need. Before 2011, over 90% of arriving aliens were single adult males. Today, 40% are families and children. The traffickers and smugglers know that if you arrive with a family under our current legal and court system, you have a much better chance of being released into the United States. We have seen the smugglers advertise this as an enticement, and we have seen traffickers unfortunately fraudulently use children to gain entry into our country. The traffickers and smugglers know that these individuals cannot, under U.S. law, be easily removed in an expeditious way back to their country of origin, and so they exploit the loophole, whether they are criminals, traffickers, gangs, or illegal aliens. Those falsely claiming asylum know that if they use the magic words credible fear, because of the low threshold that currently exists and because of the very large backlog, they will be released with work permits into the interior for many years before they see a judge. Yon si Department of Secretary ng Homeland Security ng Amerika nang sinasabi na aabuso tuloy ang asylum. Yung mga tunay na nangangailangan na pumasok dito ay nalalagay sa alanganin dahil doon sa ginagawa ng mga coyote sa Mexico. Sapagkat hindi lang mga Mexicanong pumapasok dyan, mga South Americans, ngayon may padating sa isang linggo na Honduras. Yung iba natin mga kababayan, nagpapanggap ng mga Espanyol at dyan nag-uukyabit. Anyway, sa Pilipinas, ano ang pwede mong ibato rito sa amin sa Amerika? Sa maiksing oras doon, Nino, we have only 3 minutes at ang pinakamalalaki pong balita dito sa Pilipinas, syempre po ang umuusok na balita nitong linggo na ito na nawalan daw po ng supply ng bigas ang National Food Authority o ang NFA. At ito po ay inanunsyo din naman ni Pangulong Duterte na gusto niya na hindi pala ng Malacanang na gusto na ilipat ni Pangulong Duterte sa Office of the President yung supervision muli sa NFA at ng NFA Council para ito po ay maisaayos, pero inaabangan pa rin po ang anunsyo dyan ni Pangulong Duterte mismo para po maging malinaw dahil sa mga oras po na ito ay hindi meron po mga magkakaiba o magkakasalungat na balita na lumalabas patungkol kung ito daw po ba ang NFA Council daw po ba ay dinisolve ni Presidente o inilipat lang ng supervision. Tapos po si Pangulong Duterte po ay tinanggap itong resignation nitong si Justice Secretary Vitaliano Aguirre na at pinalit naman po itong si Senior Deputy Executive Secretary Menardo Guevara ng Office of the Executive Secretary bilang bagong Justice Secretary. At nagtalaga din naman si Pangulong Duterte ng bagong Philippine National Police Chief na siya namang papalit kay General Ronald Bato de la Rosa, at yan po ay sa katauhan ni National Capital Region Police Office Chief Police Director Oscar Albayalde. At ang ipinalit naman po o ipapalit naman po ni Pangulong Duterte doon sa magiging bago na hepe ng Armed Forces of the Philippines, ito po ay si Lieutenant General Carlito Galvez na papalit naman po kay General Guerrero ng AFP. Well, mahalaga yan na makarating dito sa ating mga kababayan sa Estados Unidos ng Amerika. At binabati namin kayong lahat at inuulit natin next week, Sunday, 10 a.m. ang simula na ng Sapagkat Mahal Kita, Pilipinas. Paalam ka na muna, panandalian dito sa Amerika. We'll see you next week. Deo de Guzman, kamusta kay Grace Mariano at sa lahat dyan sa inyo.
sa DCXL. Maraming salamat, Don Nino. At yan po mga kasama ang huling programa po ng Sapagkat Mahal Kita Pilipinas ngayon lang Sabado. Dahil next week po, April 15 ay lilipat po kami ng Linggo. Same time, same frequency. Makakasama nyo pa rin po si Don Lino Celia dito po sa DZXL 558. Magandang araw po sa mga nakikinig sa Estados Unidos at magandang araw din po sa mga nakikinig sa atin dito sa Pilipinas. Yan po muna ang ating programa ngayong araw na ito. Sa ngalan po ni Radyoman Grace Mariano, ako po si Deo de Guzman. Sapagkat mahal kita. Mahal kita. Kasama ang Everest Aircon. Safe, clean, and healthy air for the family. Ang mga nagnanasang yumaman ay nahuhulog sa tukso at nasisilo sa bitag ng masasama at mga hangal na hangarin na nagtutulak sa kanila sa kamatayan at kapahamakan. Unang liham kay Timoteo, Kabanata 6, Talata 9. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. Kapag kintab ng sahig ang pag-uusapan, dito na tayo sa number 1, Star Wax Floor Wax. Kintab ay to the max. Tayo na't maglinis ng sahig, kuminding-kinding tayo mga misis. Kapag kintab na pag-usapan, dito na tayo sa number 1. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Yan ang kintab na to the max, max, max. Star Wax ang number 1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ng tubig, balikintab ang sahig. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, di amoy gaas. Star Wax ang number 1 kintab na to the max. Star Wax Floor Wax, ang number 1 floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monelin Andrade Bigay, pagkatapos ng operasyon ko sa matres, nahihirapan akong maglakad. Lahat hindi ako halos makakilos. Nung napakinggan ko yung Santon Plus, yung sakit na nawala, makatayo na ako ng maayos. Maraming salamat po sa Santon Plus at nagbigay kayo ng tulong. Try nyo, iba talaga. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na mabibili sa mga butika. DZXL Newsbreak. Magandang umaga mga kasama, narito na po mga balita sa oras na ito. Pagtatalaga ng Pangulong Duterte kay NCRPO Director Oscar Albayalde sa PNP post, tama lang daw ayon sa DILG. Ang detalye ng balita mula kay Radyoman Mike Guyagoy. DZXL Report. Buo ang pagtitiwala ni Department of Interior Local Government Officer in Charge Eduardo Anyo na maayos na mapapamunuan ni NCRPO Director at coming PNP Chief Oscar Albayalde ang pambansang pulisya. Sa pagsisimula ng kanyang panunungkulan sa mga susunod na araw, nais ni Anyo na mas patindihin pa ni Albayalde ang internal cleansing sa hanay ng PNP. Nagawa na Anyo ito ni Albayalde sa NCRPO na kanyang pinamunuan, lalo na sa mga awol na pulis, mga natutulog sa trabaho, mga pulis na hindi nagtatrabaho at ang Anyo'y drinking on the job cops. Kampante din si Anyo na masusunod ang lahat ng kagusto ni Pangulong Duterte na may pagpatuloy ang pagsugpo sa illegal na droga, kriminalidad at korupsyon. Lalo na sa pamamahala nitong si Albayalde. Tama rin lamang anya ang ginawa ni Pangulong Duterte na italaga siya sa PNP post dahil sa kanyang kakayanan at pagiging professional sa trabaho. Binigyang halimbawa din ito ng pangunahing opisyal na pagtatagumpay na ginawa ni Albayalde nang ilatag ang seguridad sa nagdaang 31st Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit na ginanap sa bansa noong nakalipas na mga buwan. Para sa DZXL 558, ang radyo mo na extra large sa balita. Kasama mo sa Quezon City, Radyoman Mike Guyagoy Tatak, RMN.
Samantala, kalabos ang 4 na empleyado ng isang convenience store matapos ireklamo ng pagnanakaw ng mga sigarilyo sa Santa Cruz, Maynila. Inilarawan lang ang mga suspect na nasa pagitan ng edad 25 hanggang 34 at pawang mga kargador ng convenience store. Ayon kay SPO1 Julio Espiritu, dumulog sa kanila ang may-ari ng convenience store na si Jeffrey Ong hingil sa pagnanakaw ng mga suspect. Dahil dito agad na ikinasang follow-up operation na nagresulta sa pagkakahuli ng mga suspect kung saan nabawi sa kanila ang 7 kahon ng sigarilyo na nagkakahalaga ng 270,000 piso. Kasong qualified theft ang isasampa sa mga suspect. At yan po mga kasama ang mga balita sa oras na ito. Ako pong inyong Radyo Man Raquel Bayan ng DZXL 558 Tatak RMN. Oras mga kasama, alas 11 sa